Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Mel, 24 years old, at matagal nyo na ang taga-subaybay sa podcast. Naisipan kong sumulat at magbakasakali na mabasa ninyo ang sulat ko. Isa po akong lipstick lesbian. Ano yung lipstick lesbian? Anyways, baka alam ng mga kabisyo natin. Explain nyo na lang sa amin, ha? Isa po akong lipstick lesbian. I have a girlfriend and 3 years na kami. Masaya naman kaming dalawa. Compatible kami kaya bihira kaming mag-away. Mahal namin ang isa't isa kaya wala kaming duda. Walang third party. Nagulo ang payapa kong mundo nang bigla na lang niyang sabihin sa akin na gusto niyang magka-baby. I gave her all that I can, pero hindi ko yun kayang ibigay sa kanya. Naengganyo kasi siyang magkaanak kasi halos lahat ng co-workers niya, kung hindi pamilyado, buntis. Kahit masakit, nagdesisyon akong i-let go siya. Ayokong magpaka-selfish. Gusto kong makuha niya kung ano ang gusto niya. Isang araw lang itinagal ng breakup namin kasi kinabukasan, umiiyak siyang bumalik sa akin. Kitang-kita ko ang pagsisisi sa luhaang mga mata niya. Humingi siya ng tawad. Binabawi na daw niya ang lahat ng sinabi niya. Hindi daw niya kayang mawala ako sa kanya. Mas mahalaga daw ako at ang baby puppy namin kesa sa kagustuhan niyang magkaanak. Naramdaman ko na mahal niya ako. She assured me na hinding-hindi niya ako iiwan. Kalimutan ko na daw yung sinabi niya. Tinanggap ko siya ulit pero I cannot help but feel sad. Maraming tanong sa isip ko. Hanggang saan lang kaya ako sa buhay niya? Hanggang kailan lang kaya kami magsasama? Isasama ko pa ba siya sa mga plano ko? O mas mabuti bang i-ready ko na ang sarili ko kapag dumating yung araw na wala siya? Hinding-hindi ko kasi ipagkakait sa kanya kapag dumating na sa puntong gusto na niya akong iwan para magkaanak at magkapamilya. I feel na mas naging stronger ang relationship namin after that episode. Letter A. Pasyala. Bagong pauso yun ngayon, episode, yan. I feel na mas naging stronger ang relationship namin after that episode, pero hindi ko na maalis sa utak ko yung pangamba na isang araw, baka iwan niya ako. Tambalan, ano kaya ang dapat kong gawin sa sitwasyon ko ngayon? Salamat sa payo ninyo, Nicole and Chris, ang inyong taga-subaybay sa podcast. Mel.
Hello, Mel. Wait lang, kakanta pa ako eh. Ay, sige, sorry. Sorry, hindi ka nagsabi. Kakantahan natin si Sabi. Mel. Sige. Ano bang magandang kanta ng Mel? Itong Yesterday. Yesterday. Okay, akala ko Sasalangan natin iba pang Oo, kanta. ng iba May pang bayad kanta. na yun. Oo nga. Oo, tama ng ano lang. Tsaka ang dami niya masyadong tanong. Kaya sagot namin, kakantahan na lang Oo, kita. correct. Ganon. Ayun, ito na, binasa ko muna kung anong ibig sabihin ng lipstick lesbian. Mhm. Lispik. Mali na. Kasi dami-dami yung tanong, wala kayong pakain. Charot. Lipstick lesbian flag. Both the pink and lipstick lesbian flags represent homosexual women who have a more feminine gender expression. The term lipstick lesbian has been met with controversy. At meron pang lesbian sunset. Abo. Ano naman Iba-iba. yun? Meron ding May lesbian sunrise. baka, hindi natin alam. May lesbian coffee break. Oo, hindi natin alam. Yun, ang dami natin hindi alam, ano? Oo So, nga. ba't kayo tanong sa amin? Ang dami namin hindi alam. Ang dami namin hindi alam. Sa amin kayo tanong ng tanong, Oo di nga. ba? Tsaka masyado kayo naniniwala sa amin. Kaya nga. Kapani-paniwala ba kami? Itong mga itsurang ito, mukha bang kapani-paniwala? Itong mga boses na ito, mukha bang may kapani-paniwala? But Pero may anyways, ganun mukha, no? Mukhang hindi mapagkakatiwalaan oo, talaga. yung parang meron siyang hilat siyang parang alam mo, Manloloko talaga. Correct. Scammer to eh. May datingang scammer, may ganon. Yung unang tingin mo pa lang, Oo, may dito mali talaga eh. mapagkakatiwalaan. Correct eh, may ganon. Ganon. Feeling namin ganun kami. So bakit kayo tanong ng tanong? Char. Anyways, okay. So, madaming. Ang title ng kwento ng Mahiwagang Bornay ay Uncertainty. Kasi napakaraming nga namang uncertainties, napakaraming questions. Pero kasi Mel, binalikan ka kasi. 'Di ba yung sabi mo nga naengganyo siya kasi nakikita niya dun sa paligid niya na kung hindi may asawa, merong anak, 'di ba? Yung mga ganon. So, minsan kasi merong tayong ganong influence kapag ka nasa isang lugar tayo. 'Di ba? Parang feeling ko parang punto. Parang punto sa isang lugar, parang pag nagstay ka doon ng matagal or nakapag-usap ka sa maraming tao, mapipick up mo yon. Pero Yes. babalik ka kapag ka nahimasmasan ka na, 'di ba? At alam mo hindi ka naman talaga taga doon at hindi mo naman talaga hindi ka nagsistay ng matagal na panahon doon. Babalik ka doon sa dati mo na wala kang accent, wala kang punto, wala kang yung ganun. Parang feeling ko ganun, may ganun lang influence kasi minsan may ganun tayo na nakakainggit naman. Oo. Pero yung puso natin, hindi naman talagang yung gustong-gusto. At ang gusto ko lang malaman, napag-usapan nyo na ba na maigi? Yan. Kasi kung hindi nyo pa napag-uusapan na maigi, there's going to be so many questions pa rin talaga. At tulad nitong mga tanong mo. Kasi kung napag-usapan nyo na, I think you just have accept it and take each day at a time. Kasi ang advance na mag-isip mo lagi eh. So ngayon ang ending, parang hindi ka na masyadong happy. Totoo. Stronger kayo, yes. Kasi may pinagdaanan kayong bump on the road tapos nalagpasan ninyo. Pero ang tanong, happy ka pa ba kung marami ka masyadong katanungan? Tanggapin mo na. Huwag na natin i-complicate. Huwag natin tanong ng tanong. Minsan ganun tayo sa buhay Correct. kasi eh. Kapag tanong tayo ng tanong, Oo. minsan overthinking. Yes, diba? I was about to say that. Na dahil sa sobrang tanong natin, okay naman na magtanong sa buhay minsan. Kaya lang minsan, pag sobra na, redundant na, ang tendency, ang effect nito, nagkakaroon tayo ng overthinking na tinatawag. Kaya At minsan, nga. hindi na maganda yun eh. Yung pag nag-overthink tayo. So true. Na pag tinignan mo naman yung pang araw-araw na buhay nyo, simple lang naman. Wala namang masyadong komplikado. Yeah. Diba? So in your case, kung nagpaparamdam na, bumalik na ba? O Bumalik na. nagpaparamdam? Na sila na ulit eh. Stronger na nga eh. Ay, walay na. Diba? Oo. Tapos na, pero Walang problema. Pero kung meron kang parang deep in your heart na parang questions, Baka sakaling yung magbalik, yung gano'n. Oo. Kasi totoo naman eh. Kasi may history na. Oo, at ang ganun. ganda naman din na hindi ka selfish.
Mm-mm. 'Di ba? Pero tanungin mo din sa kanya talaga, ano ba talaga yung nakikita mo para at least alam mo kasi kaya naman tayo nagkakaroon ng mga ganitong klaseng mga feeling na overthinking kasi nag-a-advance tayo mag-isip. Wala sa mga pa man. posibleng mangyari, wala pa man. Eh, 'di ba? Pinoproblema mo na. Kaya nga correct, pinoproblema mo na, wala pa man. Yun eh. Take each day at a time. Lahat tayo nagiging victim niyang overthinking na yan. Inisip natin, mangyayari ba ito? Naku, baka mangyari ito. Yung mga, di ba? Naku, siguro mangyayari ito. Tingnan mo, mangyayari. Oo. Siguro. Sobrang uncertain. So, ibig sabihin, wala pa. Tama. So, wag mo nang isipin, uulitin ko lang, lagi ko itong sinasabi, ang perfect example talaga dyan, pandemya. Walang nakapagsabi kahit yung mga magagaling na mga Manghuhula. Oo, 'di ba? Yung Magagaling na nakakapag-predict, psychic. 'di ba? Walang nakapag-saktong sabi na itong taon na to, itong araw na ito may pag-lockdown. Oo. 'Di ba? Mag-work from home tayong lahat ang mga meetings via Zoom, Google Meet. Walang nakapag-ano nun Correct. Ako, yung kilala ko magaling na manghuhula. Partner, Oo. tinawagan ko nung minsan. Sabi Ay. niya, hello, sino to? Tingnan mo yan. Yun nga partner Oo, sinesitay ako, sabi niya. Ito na nga partner, yung Oo. isa kong nga kakilala din, Oo. nanguhula. Partner, Oo. nagbebenta pa ng mga bagay-bagay na mga basta mga pampayaman. Yan, yung mga pampayaman, ganon. pampakinis. Yan, mga ganon, partner. Lahat ng pampa. Lahat ng mga pampa, pati pampano, partner. Binenta niya na. Ano nangyari sa kanya, partner? Oh. Hindi niya nahulaan na mananakawan siya. Okay, lahat tama ng mga na. binibentang niyang pampa, partner. Nalugi na. Nalugi, Hindi niya, kasi kung nahulaan niya, kung alam niya yung future, alam niya na sa araw na yun, maghahanda siya ng mga 10 adik sa harap nila para walang pumasok sa bahay niya. Diba? Correct. Pero hindi niya nalaman kasi no one knows. Correct. Walang nakakaalam. Diba? At hindi mo na na-enjoy kung ano yung present kasi mas nadidevelop yung fear mo. Of the diba? future, of the unknown. Yes. Into the unknown. Into the unknown. Into the unknown. Sorry. I have kids at Yung home. alam mong, yung napaka-unpredictable lahat ang nangyayari. Bigla kang kumanta. Hindi ka nagsabi. Di sana siniportahan kita. Sana naglagay ko ng background music. Baka hindi mo kasi alam yun Kasi boys ang kids mo. Baka hindi mo alam na ano yun. Sikat yun sa Frozen 2. Into the unknown. Into the unknown. Ganun. It's so, everything is unpredictable. Tingnan mo yung mga sinasabi namin. Walang makakapagsabi. Ang every tambalan segment is unpredictable. Even if, for example, meron kaming parang naisip na topic in mind, bigla siya mag-flow into another thing So, hindi mo talaga masasabi. So, i-enjoy mo lang yung moment. Yes. Enjoy mo yung moment. Yung konkretong pwede mong gawin, Mel, kausapin mo talaga siya about your feelings that you're so bothered para at least marinig mo yung side niya. So, ngayon, kapag ka narinig mo na okay na, ayos na, hindi niya nga kaya mabuhay nang wala ka, di ayos na. Tama. Enjoyin mo yan. Ngayon, kung merong dadating in the future na whatever problems connected to that, future pa yun. Wag Di mo pa na natin, problemahin di yun. pa natin alam. Di natin talaga alam. Baka nga naman talaga kayo na for the rest of your lives Tapos problema mo na hindi kayo magiging for the rest of your lives, di ba? Into the unknown. Into the unknown. Higher. Hindi ko kaya. Di ba? Ganun, girl. Yun lang. Hindi na rin namin dadamihin sasabihin namin kasi baka lalo makagulo. Kasi nga ang impression namin, nag-overthink ka na Super overthinking. So pag nagbigay pa kami ng napakaraming angulo ng storya mo, Correct. baka lalong hindi makatulong. Sa true. So doon lang kami mag-dwell sa do not complicate things. Wala kayong problema sa ngayon. Kung meron man very minor lang and madaling i-polish yun. Yan. So wag mo munang problemahin kung ano yung mangyayari in the future, ano yung magiging takbo ng isip niya in the future. Lahat yun hindi pa natin alam. Ang diba? pwede mong konkretong gawin din ay magdasal. Yan, Sabihin mo talaga sana, na Lord, gusto ko po ito po yung mga gusto kong mangyari, ganyan. correct. Pero ikaw naman din ang nakakaalam. So, ang bigyan mo ko ng lakas ng loob, tanggapin, 'di
'di ba, kung ano man yung mga mangyayari. Pero for now, 'di ba, gabayan mo lang kami, mga ganong eksena, boom. Oo. Wag na nating madami, grabe to mag-isip, partner. Grabe to mag-isip, Oo, kasi minsan mahirap. tatantsahin mo din yung kausap mo di ba? Para gano'n sa mga kaibigan natin, alam mong problemado na. Tapos ginatungan mo pa. Yan, Kasi diba? kasalanan naman talaga Kaya ng asawa nga. niya Parang, parang diba? meron yung mga tayong mga kaibigan na ganyan. Pagka ganun partner, hindi ko sila kinikwentuhan. Oo. Yung energy nila, parang, Hindi di ba may maganda. ganun partner? May Oo. taong nakakapagod siyang kasama. Hindi, yung Hindi ka parang, naman niya inaano, pero pagod ka Oo, sa kanya. Pero may ganun, di ba? Meron ako mga kalalang ganun na kapag imi-meet ko yung particular na person na yun, alam ko nakakapagod siya. Sisiguraduhin ko I have enough energy. Hindi natapatan Oo. ng ano mo, no? Oo, hindi. Ng Maraming hindi personality mo. May mga ganun may mga ganun partner na parang nakakapagod. 'Di ba? So, 'yun, ganyan. So, tatantsahin mo talaga. Tatantsahin mo talaga. So, natansya ka na namin. Na parang ang dami mong isipin lagi. So, wag na naming dagdagan. At maganda diba? yun kasi mahirap pag sinabi sa ng isang tao, alam mo, hindi kita matansya. Oh, yan. Nakakatakot yun baka may banta yun Yan. Di ba? Mga Alam mo, ganon. iba-iba talaga yung mga tao, no? Maiba tayo. Talagang na-amaze lang ako how different. How we think How differently. we think differently na Yes. parang, alam mo yun, parang kakaiba lang talaga na we have such an amazing God for him to be able to create people na iba-iba, 'di ba? Na magkakaiba ng wiring ng brain, 'di ba? Na iba-iba ng kagustuhan, 'di ba? Na tingnan mo ito ngayon ko lang nalaman yung lipstick lesbian, may mga ganun pa, 'di ba? Parang sobrang ang galing lang ng pagkakagawa sa ating lahat. But Totoo. ganun mag-isip, ganyan. At pagka Ba't siya ganun, 'di ba? Yes, at pagka ganun, naintindihan natin yung pagkakaiba ng bawat Bawat isa, tao. oo. Intindihin natin, 'di ba? Irespeto natin, igalang natin kung ano naman. May kung, sarili siyang kwento, ba't siya ganyan eh? Oo, 'di ba? Tapos babalik tayo, partner, dun sa kailangan maging mabait ka. Kasi hindi mo alam kung Yes. ano yung laban ng taong tinitira mo, binabash mo, kinikwentuhan mo ng hindi maganda, 'di ba? Kasi baka mamaya mo niyan, meron siya pinagdadaanan na ang tindi-tindi. Tapos Correct, tinatalakan mo pa siya ng yung mga negativity pa, dinadagdagan mo pa yung negativity. Totoo, yung ginagatungan mo, Oo. ikaw, kung di ka naman kasi ganyan, Yan. hindi sana hindi ka nagkaganyan. Matagal ko na kasing sinabing gano'n, Oo, di ba? diba? Sinabi Ginaganon ko mo na pa. sa'yo. Ayan na nga ba, sinasabi ko, yung mga ganyan, yan, yung Oo. pag may mga ganyan kang klase mga kaibigan, ako, alisin mo na yan sa buhay mo. Mga toxic sila. Noon pa sinabi ko na sa'yo, Yan. hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo. Oo, diba? Diba? May Yung- paninisi pang gano'n. Kaya nga, hindi na lang- humihingi nga ng tulong na may problema hindi na. na nga lang yakapin ka. Oo. Di ba? Kasi mas kailangan mo ng yakap at tao makikinig sa'yo. Di ba? Diba? Tapos didikdikin mo pa. Correct. Ay, nako, Kaya nakakalurky. tatansyahin mo, yung mga taong kunyari, di ba, may mga kaibigan tayo na lumalapit sa atin para humingi ng tulong, payo, or simple lang gustong may makikinig sa storya nila. Yan. Di ba, tansyahin natin yon. Pag alam mong hindi maganda yung sasabihin mo, hindi ba kakatulong, makakadagdag ng hindi maganda niyang nararamdaman, di ba, wag mo nang sabihin, Correct. wag mo nang gawin. So kami, Mel, may mga gusto talaga kaming masasabihin eh. Kaya hindi na namin sasabihin. Overthinker ka kasi. May mga sasabihin talaga kami. Kaso wag na lang. Tinansya ka na namin. At saka kakasabi lang natin, wag natin didikdikin. Overthinker ka kasi. Kasalanan mo talaga yan eh. Wala namang problema, isip ka ng O, di, isip. pero at least alam niya. Isa lang naman sinabi namin, may mga gusto pa ako talagang sabihin pero hindi ko na sasabihin kasi nga overthinker ka. Hindi makakatulong Pinapalaki yung mo mga- lahat. Oo. Ginagawa mong issue lahat. Ganyan nga. Ang dami rin sinabi. Oo. Meron ako nabasa, parang nakakatawa to eh. Parang, bakit sa gabi lang ako nag-overthink? Wala ba akong utak sa umaga? Nung nabasa ko yung tawang-tawa ko. Kasi totoo naman, di ba, sa gabi tayo nag-overthink minsan, Oo di ba? nga. Bakit, nakalagay doon, bakit sa gabi lang ako nag-overthink? Wala ba akong utak sa umaga? Because nga, may explanation dyan. Kasi nga, nag-overthink ka na. So, Oo. pagod na siya the So, following day. Ganun. Hindi, because an idle mind is a devil's playground. Ay, ganun. Totoo yan. Naniniwala Yun ba talaga talaga yung ako. paliwanag doon? Oh, yun yung paniwala. Kasi naniniwala ako doon, di ba? Kapag idle yung utak, nakahiga ka. Oo, Idle oo. siya. Ano ibig sabihin ng idle? Walang ginagawa, walang ibang Yan iniisip. yung mga sumasali sa Philippine Idol. Ano? Sa Idol Philippines.
Ayun ba yun? Oo, mali An ka. idol. man. American Kasi Idol. Ah, si Sean. Yung pala yun. Oo, Ay, yun talaga yun. Kapag mali. idol yung ano mo, Oh, yung yung... isip mo, yung brain mo. Oo, nagiging Pwede ka big sumali sa- singer. Pwede ka sa big night. Singer ka na. Sali na sa idol. It's a yes for me. Sorry po. Kulang. Kulang kami sa vitamin C. Kulang sa kain. Ayun. Oh, chill ka lang. Chill ka lang. Importante, nasa iyo na siya, 'di ba? At mahal ka niya, mahal mo siya, nagmamahalan kayo. Yeah. Mm. Good luck. Good luck sa inyong relationship, Mel. Don't overthink too much. Okay, Dokes? Yes. Salamat na marami for sending your story to us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at... Mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. O di naman kaya, kung hindi ka nag-i-email, wala kang email, ganyan, pero nagpa-Facebook ka, pwede ka mag-send ng kwento mo sa Tambalan Facebook page. I-search mo lang sa Facebook, Tambalan. Tapos pag nakita mo na yung mga contents, mga kwento na may Wagang Burnay, yun na po yun. Yan po yung Yes. aming Facebook page, so you can send a PM. Correct. Yun. At doon sa mga nabibiti naman sa usapan ng Tambalan tuwing umaga, meron po kaming podcast. Yes! Na pwede nyo mapakinggan. At mapanood. At yan. mapanood. Kasi may video feature na po siya for now. Yes, at your most convenient time. Correct. Search nyo lang po sa Spotify, Tambalan Podcast. Salamat na marami sa pagtutok sa Tambalan. Muli ako po si Nicole Leala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!